Kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Isang Metro at Mega Manila, oras natin 32 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Kasama po Tanghenyo, Diego Bandido at siyempre ang makulit na si... Everybody sing a song, Duday, Duday, oh, Dudade, oh, the Dudade, Duday, pabida ka ngayon, Biyernes ngayon, ha? Alright mga kabisyo, eto na tang, hindi na natin tagalin to. Eto na, pag-usapan na natin to. Isang isolated tribe na kakonek sa Starlink internet ni Elon Musk. Oh no! And become hooked. Alam mo kung saan, Boards? Sa porn. Ang bihira naman, oh. One Marubo leader na si Inoki Marubo told the New York Times that in a few months, yung tribo daw nila have been using the Starlink. And it has already saved lives. Kasi halimbawa, merong natuklaw ng sa kanila, nakakahingi sila kagad ng tulong at nadadala sa ospital. Pero ang isa namang leader na nagsabi na si paring Alfredo, ang sabi niya, ang Marubo Association of Villages told the news outlet that young people, yung mga kabataan nila, have been sharing X-rated video sa kanilang group chat. Oh no! Hindi ako gumagawa-gawa ng kwento, tang totoo ito. Kaya nga medyo parang ang iba lang mga villagers nagrereklamo na yung sa tribo na yung mga pagiging conservative na tradition nila nasisira na dahil nga kumakalat na yung pornografiya sa kanilang tribo. Ang bihira naman. Tang, logika na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin yung kalbo. Logikan mo na yan para mahimasmasan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards basic to. Napaka-basic na problema talaga sa panahon ngayon. Kahit hindi ngayon, kahit noong unang panahon pa, yung pornografiya. Diba? At dito po nakikita na by nature, tayo pong mga tao, makasalanan talaga. Ito po, mga katutubo na to, ha. Wala silang, tawag dito, wala silang exposure sa modernong panahon ngayon. Internet lang. Kita mo na humaling na sa porn. Doon mo talaga makikita. Kaya tamang sinasabi sa Biblia na yung puso ng tao, in nature natin makasalanan talaga. 'Di ba? So, lalong yung sorry for the word, yung libog nila lalong tumindi nung nakapanood na expose sila sa porn. Now, kung tutuusin mga kabisyo, sanay na to mga native na to na nakakakita ng hubad kasi hindi naman uso sa kanila panty. Hindi naman uso sa kanila mga brief. Hindi naman uso sa kanila bra. O, 'di ba? Ay, nako, nakakalungkot lang mga kabisyo. Kaya lagi pong paalala po sa inyo na mag-ingat po tayo lalo sa social media, yung screen, yung mga cellphone po ninyo kasi ginagamit ni Satanas yan eh. Totoo po mga kabisyo. Try nyo po i-search sa inyong mga cellphone. Search nyo Angel of Light. Ayan po, Angel of Light. Tingnan mo kung anong lalabas. Ang lalabas po dyan, pag sinearch mo yung Angel of Light, ay walang iba.
kundi ang angel of light ay si Lucifer. Oh no! Yes mga kapatid, the light bringer. Kaya marami pong nasisira na pamilya dahil sa screen because of that light. Nandun po si Lucifer. Kaya ingat-ingat tayo mga kabisyo ha. Kayo pa rin po ay nakatutok syempre dito sa pinaka masayang programa sa radyo 90.7 Lover. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!